Okay, Team Labs, nandito lang ako sa Bicentennial. Wow, so bright. Okay, Team Labs, so nandito lang ako sa Bicentennial Park again. Pero ibang area. Tingnan nyo yung background ko. Diba? Iba siya sa mga videos na pumunta kami sa Bicentennial. Ito pala, Team Labs. Okay, Team Labs, nandito ako kasi may shoot ako na teaser video sa isang couple para sa wedding nila. So, yun. Nintay ko lang sila pero hindi naman dito kami magkita sa ibang area doon. Natakot lang kasi ako kasi yung weather biglang cloudy, biglang sunny. Hindi ko alam. So, sabi nila pag ganito daw yung weather na parang init, then malamig, nakakatakot daw sa hail. So, sana walang hail, Team Labs. So ngayon, cloudy na naman. So kanina, pansin nyo, parang mainit. Anyway, punta tayo kung saan kami magkita na ibang area na parking dito sa Bicentennial. Okay! Okay, Team Labs, let's move sa another location. Okay, so nandito na ako, Team Labs, sa ibang area sa Bicentennial Park. So dito ako nag-park ngayon. Kanina nandun ako. Doon ako, Team Labs. Yan. Doon. So doon ako kanina nag-park. Then ngayon, dito na ako. Naisip ko na area kung saan kami mag-shoot is dito. Dito, Team Labs. Diyan. At saka ito. Diyan. At saka somewhere there. Yun lang, Team Labs. Hopefully papayag sila na mag-vlog ako while mag-shoot sa kanila. Para siyang behind the scenes. Hopefully. Pero kung hindi, then okay lang. Wala kayong makita. Anyway, Team Labs, ito yung mga gamit ko na dinala. Ito, isang gimbal, tsaka camera, tsaka lens. Then may bag akong dinala, isa. Yung nasa bag ko, ito, isa pala. Isang battery, isang extra cam, yeah, just in case. It's my backup tayo. Then mic, lapel mic kasi mag-asa ko ng mga questions sa kanila. Then may isang lapel mic at saka headphones. Yun lang, Team Labs, yung mga gamit na dinala ko. So ngayon, hinintay ko lang sila. Okay, Team Labs, so unfortunately hindi ako naka-shoot ng mga behind the scenes kasi pagdating nila na busy na ako, yun, hindi ko naisip na mag behind the scenes na lang. Anyway, Team Labs, yan, nandito na tayo sa bahay. Okay, Team Labs. Okay, Team Labs, nandito kami sa Rhodes Waterside Mall. Nandito kami, Team Labs, kasi kakain ng dinner. Kasi napagod si Celeste magluto, Team Labs. At hindi ako marunong magluto, Team Labs. Okay, Team Labs, nandito na yung food namin. Ito, chicken and pasta. Yeah. Yan, kumakain na si Mami Celeste, Team Labs. Yan. Thumbs up. Yan, kakain na rin ako, Team Labs. See you in a while. Okay, Team Labs, kakatapos na namin kumain ng dinner. Ito, doon, Rashays. Yun, si Celeste ay pumunta sa toilet. Wala ko. Uupo lang ako dito. May upuan, Team Labs. Ito. Yeah!
Kasi pagkatapos dito, pupunta kami sa grocery sa Kohl's. Mas gusto ni Celeste mag-grocery sa Kohl's compare sa Woolies, I think. Yeah. Palagi siya nagsasabi na punta tayo sa Kohl's kasi mas mura. Ewan, tanungin natin. Kasi yung Kohl's malayo sa bahay namin, pero yung Woolies malapit na sa bahay namin. So, since nandito kami sa Rhodes, may Kohl's dito, then grab namin yung opportunity na mag-grocery sa Kohl's. My love, bakit gusto mo sa Kohl's? Kasi nandito tayo sa road. Kohl's lang meron dito. Pero walang difference ba kung Kohl's at saka Woolies? Ako personally, mas prefer ko yung Kohl's kasi mas marami siyang choices, mas maraming variety. Yes. How about price range? Pare-pareho lang naman sila. Depende lang kung ano yung naka-sale for the week. So, iba-ibang items. Yes. Okay, let's go! Okay, Team Labs, we're done here. Tapos na namin yung grocery. And papunta na kami sa parking. Uwi na kami, Team Labs. Tapos na kaming na-hold up, Team Labs. Chart. Uhaw na ako. Ano ba? Tani ko ito tubig. Easy, easy on our tiptoes. Okay, Team Labs. Pauwi na kami. Anyway, Team Labs, ito lang yung vlog namin kasi wala kaming masyadong ginawa today. And so dark. And we will see you tomorrow. Thanks for watching. Let's go. Let's go, my love.